Kapulisan sa Region 11 misalmot usab sa Balik Eskwela 2019. Gipaniguro nilang bantayan nila ang seguridad sa mga estudyante. Aniya ang report. Sa pagbuka sa klase kaganyang buntag, nakigduyog usab ang kapulisan sa Police Regional Office 11. Gisuroy nila ang mga nakunang tulungan sa Davao City. Uban ang mascot nga sila General Davao ug si Digong. Nang hatag usab sila og mga lapis ngadto sa mga estudyante. Ang PNP ay nakikiisa sa ating mga mag-aaral at sa mga guro at principal ng iba't ibang eskwelahan para sa pagbubukas ng classes. Sa monitoring sa otoridad, hapsay ang unang adlaw sa klase sa mga bata. Sa 894 kamatulungan sa rehiyon, duha ka pulis ang nakadeploy sa Police Assistance Desk aron mobantay sa mga estudyante. Aming mga kapulisan ay nag-deploy ng mga Police Assistance Desk at mga Police Community Relation Officers na makikipag-ugnayan sa mga teachers upang makatulong sa pagbibigay ng mga tips kung paano maging hindi biktima ng mga krimen na nangyayari sa loob at paligid ng eskwelahan. Ang ginaatiman na lang karon sa mga magtutudlo, mao mga late enrollees, pero andam gapon silang mudawat hangtod karong Biyernes. Pag umangkon, Anong karon lang sila? ano mong go, medyo na busy ba niya? Wala na ko naasikaso dayon. Oh, nag-eskwela pod ko. So ikaw ang gitahasan ano nila? Within this week lang siguro, sir. Hantod sa Makaya? Oh, hantod lang sa Makaya. Hantod lang mga bata nga napailingkuranan. Masud pa sa Mipasalig ang kapulisan nga magtinabangay silang sa mga magtutudlo aron mabantayan ug malayo sa daotang elemento ang mga estudyante butang nga gikalipay sa DepEd. I am happy that the gesture of our men in uniform by this time that they're very evident in the schools. By then, ang image nila is no longer that the children will be scared, that matatakot ang mga bata sa kanila. By then, we are glad and happy for this gesture of friendship for our school children. This is such a wonderful program of which the school children can really benefit for their safety and for the safety of the school. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.